Bonchon. Masarap, Lexus? Sarap? Ha? Wow, sarap. Masarap lahat. Pati Sarap? sabaw ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Hindi siya yung usual na nakakain ko. Para iba naman. Iba naman kasi yung order ni ano. Sabi ko kay Ate Florence, ito pala yung masarap. Ha? Sabi ko kay Ate Florence, alam ko ito hinahalo, ganyan. Ay, bulog. Ito ang alam ko ganito. Oo naman meron. Hugas na kamay? Ayun o, doon. Ay, hugas na kamay na? Ulit. Ito, may meron ako dito. Ano? Wait lang. Ito po. Susakayan mo to? Tayo?